Kung natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. And this is Clarice's Secret File. Si Clarice, na niloko ng jowang si Ryan, nakahanap ng kalinga kay Jeric. May nangyari sa kanila ni Jeric habang sila ni Ryan hanggang sa merong nabuo. At itong batang nasa sinapupunan niya ay pinaako niya sa kanyang karelasyon na si Ryan. Eh wala namang kaalam-alam si Ryan na nagloloko siya diba? Na nagloko siya rather. So, nagpaplano na silang magpakasal. And hindi lang niya sigurado kung paano niya lang malalagpasan ang kanyang problema. Ano nga bang magandang advice daw na pwede nating maibigay sa kanya? So bago natin ibigay yung advice natin, Titan Jello, pakinggan muna natin ang mga kabisyo nating nagbigay ng kanilang mga komento, thoughts, suggestions, round reactions sa ating Secret File sender na si Clarice. Eto po, ang sabi ng ating kabisyo na si Kuya Gilbert. Una sa lahat, congratulations DJ Rocky. Thank you! Lesson learned sa iyo, Clarice, dapat talaga may problema or pag may problema kayong dalawa ng jowa mo or partner mo, kayo ang mag-ayos. Dahil yung pagkakamali, hindi masosolve ng isa pang pagkakamali. Shoutout po sa Team Bulacan Overdrive, Grab drivers, lalo na kay Yorme Rojun Gabatino, Boss Ronel de la Cruz Calderon, and John Soltestro. Hindi sagot ang pagkakamali sa isa pang pagkakamali. Ito pa sabi ni DR. Clarice, I will be honest with you. I'm worried sa batang dinadala mo ngayon, and I don't think na ang pagpapakasal ninyo ni Ryan ang sagot dyan sa problema mo. Kung si Jeric ang ama at hindi talaga si Ryan, handa ka ba sa magiging reaksyon ng soon-to-be husband mo kung sakaling malaman niya ang katotohanan? I don't know, basta kailangan mong maging handa sa mga posibleng mangyaring sakuna in the future. Yun lamang po, take care po sa inyo at sa magiging anak ninyo. Eto pa sabi ni Charles Sancho. Clarice, kilatisin mo muna kasi yung Ryan na yan. Baka mamaya kasi, binibilog ka pa rin yan. Ibang kwento yata na pakinggan yan Oh. Hindi kasi di ba humingi lang ang tawad si Ryan. So baka inisip niya manluloko pa rin tong si Ryan. So doon na siya sa kay Jeric siguro. Ewan ko dito. Pero ikaw na bahala. Akala ko pa naman dalawang lalaki naka-jonties. Pero tatandaan mo na naglako ka naman at ang mali ay mali. So, sana kung sino talaga yung ama, siya na lang yung pananagutin mo dun sa bata at hindi yung hindi talaga tunay na ama. Totoo. Eto pa sabi ni Ho. Hi DJ Rocky. Ang masasabi ko lang para sa ating Secret File sender na si Clarice ay wag na wag po siyang magsasabi ng totoo dahil ganyan din yung ginawa ko. Wow! Ang ganda ng payo mo! Nagulo lang ang buhay ko. Kung ako sa kanya, tago na lang niya yan forever. Yun lamang po, lagi ako nakikinig sa inyo ni Titan Jello. Good evening. Ganda ng payo niya. Tago na lang yan. Tago kita. Nakakatulong. Meron din dito, partner. O yan, sige, pakinggan natin yan. Sabi dito ng isang sender natin, tama si DJ Rocky, the truth will set you free. At dapat hindi natin itago sa totoong ama niya ang kanyang anak. Dapat, Clarice, sabihin mo
na kung sino ba talaga yung totoong ama niyan. Huwag yung magtuturo o maghahanap ka ng masisisi mo na hindi niya naman dapat responsibilidad. Big shoutout po daw kay Razel Ann Lopez, Santa Maria DJ Jello, at birthday daw po yan bukas. Ayan. Oo naman. Ako talagang agree rin ako dun. Siyempre ako nagsabi ng the truth will set you free, diba? Ay, ang hirap naman kasi na pananagutin yung isang tao dun sa bagay na hindi naman talaga niya ginawa. Tama. Para mong inalisan, diba? Para mong inalisan siya ng oras, ng panahon, o ng liberty or freedom, diba? To choose kung ano talaga yung nararapat para sa buhay niya. Tama. Kasi hindi mo sinabi yung totoo. Tapos, yung totoo nga yun yung pinagkaitan mo ng responsibilidad, ng pag-ako, ng tsansa niyang maging ama dun sa bata. So, parang ang unfair, hindi dun sa dalawang lalaki lang kundi dun sa bata. Naisip ko din yung kinoment ng isang kabisyo natin na katulad ng sa akin hindi ko sinabi kasi lalo lang magugulo yung buhay mo. Silipin natin yung side na yun. Kasi minsan, kaya may mga babae siguro na hindi nila sinasabi dun sa tamang tatay yung sila yung ama ng dinadala nila. Kasi baka hindi maganda yung maging buhay ng bata sa piling ng tatay. Which is mali naman dapat. Dapat sinasabi mo. Yes. Kasi pinangungunahan mo din yung pinangungunahan mo yung tao, di ba? Yes. Na magpakaama dun sa bata. Parang pinre-judge mo na siya na, hindi to magiging mabuting tatay. Although, may signs and signals yan na baka posibleng hindi siya maging mabuting ama. Baka mas nakita niya yung mas maganda yung magiging future na itong bata dito kay Ryan. Mas mabibigyan kami ng magandang buhay nito kaya siya nalang papaakuin ko. Sabagay, baka yung katrabaho niyang si Jeric, alam niya yung kung ano yung kapasidad lang, diba? Diba? Yun nga, diba? O baka mamaya may pamilya din pala to si Jeric. Yun lang. Di natin alam. Pero nakakaawa din kay Ryan. Bakit siya nakakaawa? Kasi unang-una kung papaniwalain mo siya doon sa bagay na alam mo naman na yung totoong istorya. Bilang isang lalaki, mag-i-invest kami ng time, effort, love na hindi kayang bilhin o mabayaran ng sorry basta-basta at ng pera. Dahil yung panahon na guguguli namin para maging isang ama doon sa bata, 'di ba? Ay napakahirap 'yan na responsibilidad. And precious. Yes. Maraming ang mga lalaki dyan tumatakbo sa responsibilidad tapos pinaako niya kay Ryan. At nakakatuwa naman to si Ryan, ha? Nainako niya talaga. Na masaya siya, legit. Na masaya siya. Yes. Pero sana hindi naman siya magloko ulit. 'Di ba? Kung ipinagpaplano niya na talaga na pakasalan tong babaeng to, di... Ito nakakatakot. Go. Ano nakakatakot? Pag nalaman niyang hindi sa kanya, baka lalong magloko na lang ito si Ryan. Talaga ba? So sabihin na lang niya yung totoo. Sabihin niya na lang siguro yung totoo. By the way, hindi ko yung paano yung sabihin, no? Kailangan niya tanggapin yung consequence na yun, Ay, alam ko na. Paano niya sabihin yung sender natin? Diba? Kunwari may darating na test, kunwari paternity test, ganyan. Tapos, pag nagalit, dahil hindi siya yung ama, hindi, ikaw pala yung ama, ganyan, iyak na siya. Tapos pag nagalit, si Ryan, it's a prank! Diba? Pag nagalit, it's a prank. Pero kapag hindi nagalit, pag kalmado lang, diba? Di, para at least, okay na, safe ka, fast. Wala lang, naisip ko na, it's a crazy idea. Ba't ka nagagalit, Ryan? It's a prank! Ayun yung camera, oh. Diba? Babe, it's a prank. Pero kinabahan Malalaglag ka. ako sa buwan. Malalaglag ako sa buwan. Pero kakabahan ka. Kasi ang dami ng paprank ngayon eh. Yes. Pero
wala lang. It's a crazy idea. Pero, syempre, hindi ko yun sasuggest sa ating sender, no? Kasi, mapaglalaroan mo yung feelings ng tao, eh. And pranking that kind of parang issue, diba? Or sabihin na nating thing. Hindi yun maganda, Kahit na yung mga prank na mga pregnancy prank, diba? Or whatever. Hindi siya maganda kasi nga, ano siya kumbaga life decision plus emotions ng tao yung paglalaruan mo talaga ng sobra-sobra dun Kumbaga, nandun yung part na baka mamaya ma-anxiety to, ma-depressed to, hindi mo masabi Kumbaga yung mga extremes na emotions pagdadaanan niya. So, kailangan kung mahal mo yung partner mo, parang ingatan mo din naman yung feelings nitong taong to, diba? And, hindi mo intentionally na sasaktan yung loob niya, kalooban niya. Siguro sabihin niya na, Ryan, mahal kita pero aminin ko sa'yo. Hindi sa'yo tong bata. Dun sa pangalawang bumengbeng sa akin. Hina kasi ng iyo Sorry, yun yung pinakamabilis na, na sperm. Naunahan ka lang. Pero ikaw din nakapasok. Ganon. Ay, nako, nakakaloka. Pero sana aminin niya. Totoo naman. Sana aminin niya. Kasi nga, again, the truth will set you free. Yes. And panghabang buhay, gugulo sa isip mo yung parte na nagsinungaling ka at yung identity ng bata na hindi talaga niya tunay na ama, yung kinikilala niyang ama. Tama. Hindi ko alam kung hanggang kailan ka patutulugin ng konsensyang yun. Tama. And hindi ko rin alam kung hanggang kailan mo papangatawanan yun. Kailangan ba may mangyaring aksidente? Kailangan ba may mangyaring between life and death situation para masabi mo yung totoo? Kasi wag naman sana umabot sa ganun bago mo sabihin yung katotohanan. And baka ikaw pa yung magsisi talaga sa bandang huli na hindi mo nasabi yung totoo. Agree. So, yun lang. Wag Hanggat maaga pa lang, tapusin mo na. Oo. Tanggapin mo na kung ano yung magiging resulta. Totoo. Kesa lumala pa. Maging accountable siya sa actions niya. Yes. Nagkamali siya Be accountable. And don't let your kids suffer from your mistake. Tama. Akuin mo na yung pagkakamaling yun, wag na yung bata. So, yun. Wala lang, yun lang yung masasabi ko. Ang advice ni Titan Jello ay magsabi ng totoo. Magsabi ng totoo. Yeah. Ganyan kami dito. Mga nagsasabi ng totoo. Yes. Sana mo naman talaga. Ay nako, sa mga kabisyo namin na gusto mag-share na kanilang secrets, pwede naman, basta i-share nyo lamang yan sa raketera@gmail.com. BRB as in Bathroom Break for Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Clarissa's Secret 5.